dumating na tong in-order natin sa Shopee, itong ano, DRL turn signal. So, nakakapit natin siyang siya. Mga kailangan natin itong zip tie, plies, itong screw, saka itong pangkat. A few moments later. Ito yung motor ko, SKYDRIVE Sports. Ngayon, kailangan natin baklasin itong flarings niya para maikabit natin dito yung ilaw. Parang turning light niya. At itong kabila. Meanwhile, minutes later. Ito yung mga ano dati, butas. Kasi nilagyan ko na rin siya dati ng ano, LED. Ngayon, dapat babaklasin natin to. Ito yung pinaka bearings niya. Ito siya. Kita niya ba? Yan, bali na backlash ko na siya. Kailangan ko lang ano, tanggalin to. Yung dati niyang LED. Ito. Hindi ko na siya bubutasan kasi meron naman na siyang butas. Sige. We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could have happened or what could have been. Finally your face, I know it, that a sight to see. Tanggal ko na siya. Siguro lilinisin lang natin kasi bibigay ko siya kay ano, Eduardo. Lalagay niya rin sa motor niya. Itong LED. Good pa siya. Bubutasin natin ulit tong plastic niya kasi iba yung direction nung ano butas. Yung naunang butas niya. Ito yung gagamitin natin. A few minutes later. Nakakabit ko na siya. Dapat ganitong ano, side, parang ilaw pababa. Nakakabit na natin yung mga LED sa dalawang pairings. Yeah. Nakalkal tayo ng wirings. Ito yung sa ground tsaka battery. Itong green sa kanan, itong itim sa kaliwa. Pakita ko sa inyo yung resulta nung ano, inayos natin na DIY lang to. Ito yung ilaw. So, placer ko siya ng kanan. Yun. Kita nyo ba? Ganda. Parang ano, apoy. Ito, pakita ko lang. Wait lang. Pop. Tapos, placer. Kanan. Nice. Later.
ito yung tatlong wire nung kasama ng LED. Kumuha lang tayo ulit dun sa kabila. Ito yung para sa red, syempre red black, yung ground tsaka yung battery. Wala na tayong ibang kulay na wire, kaya pinagdikit-dikit ko na lang para dito dun sa ano, kulay black. Galing dito sa placer, kaliwa. Malaking tulong din to sa mga katulad ko, mga naka SDS na gusto mag DIY ng ano, yung panggilid na ilaw sa placer. Ito lang, napaka easy. A few inches later. A few moments later. Natapos na natin ikabit yung ano, DRL turn signal. Galing sa Shopee. Pakita ko sa inyo yung final na kabit. Papailawin na natin sa SKYDRIVE. Nice. Much later. I take you to the